Magandang araw po. Si Kuya Bien po ito. Ang pag-uusapan po natin sa araw na ito ay photography and legal issue of privacy. Alam niyo po, ang salitang photography came from two Greek words, photos, which means light, and graphe, which means drawing. That is why photography is defined as drawing with light. Subalit, magkaroon po tayo ng simpleng definition ng photography. Ang pinakasimpleng definition ng photography na naiisip ko po ay act of capturing an image. Halimbawa po, meron po tayong smartphone. Ginamit po natin yung camera ng ating smartphone in taking an image, that is photography. Dumako naman po tayo sa salitang photographer. Who is photographer? Photographer is a person who captures an image with a camera. Alam niyo po ang traditional na classification ng photographer is based on economic. Ito po yung tinatawag na professional photographer and hobbyist. Professional photographer, yan po yung mga photographer who makes photography as their bread and butter. Or they make a living out of being a photographer. At yung hobbies naman po, these are the people who make photography as their hobby, as their leisure, as their way of self-expression. Yung mga naglilibang lang po. Now, let us make our own classification of photographers, which is inclusive. At ang naisip ko pong classification ng photographers ay active photographer and inactive photographer. Yung pong classification na yan ay base po sa frequency of use of camera and the advancement of digital age. Alam niyo po, halos lahat po tayo ay may smartphone. At yung smartphone po natin ay may built-in camera. At halos lahat po tayo, we know how to use the camera in our smartphone in capturing an image. So sa madaling sabi, dahil po dyan, lahat po tayo ay photographer. Dahil nga po lahat tayo ay kinukonsiderang photographer, dapat po ay meron tayong sapat na kaalaman tungkol sa legal issue of privacy with respect to photography. Now, the question is, how do we determine the legal issue of privacy with respect to photography? Para po malaman natin kung merong violation of privacy, dapat po malaman natin ang components that determine privacy. What are these components that determine privacy? Ito po ang mga components. Yung pong legal term na tinatawag na reasonable expectation of privacy. Article 26 of the new Civil Code. Article 287 of the revised Penal Code. Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Isa-isahin po natin itong mga components determining privacy. Magsimula po tayo sa reasonable expectation of privacy. Alam niyo po, ang legal terms na reasonable expectation of privacy ay hango po ito sa desisyon ng Korte Suprema ng United States.
doon po sa kaso ni Katz versus United States noong 1967. Sa una pong pagkakataon, ginamit po ang legal terms na reasonable expectation of privacy. Alam niyo po, itong legal terms na reasonable expectation of privacy, meron po itong dalawang aspeto. Ito po yung tinatawag na subjective aspect at objective aspect. Ano po ba itong subjective aspect? Ang subjective aspect po, yan po yung person's expectation of privacy with respect to his act or thing. At yung objective aspect po, yan po yung determination of the society that a given action or thing is considered to be reasonable expectation of privacy. Medyo malalim-lalim po, pero tiyagain po natin na maunawaan ito sapagkat napakahalaga po ng legal terms na ito. Halimbawa po, doon po sa ating basura. Yung basura po natin sa ating tahanan, meron pong tinatawag tayo diyang expectation of privacy. Kasi po doon sa mga basura natin, minsan po meron po tayong natatapon na sensitive information. Halimbawa po, tinapon po natin yung gadget natin, tapos naka-insert po yung memory natin doon. Hindi po natin alam na yung memory po pala ng gadget natin, may mga sensitive na information doon. So, meron po tayong expectation of privacy doon sa ating garbage. So, yan po yung subjective aspect. Ano naman po ba ang objective aspect with respect to garbage? Ang objective aspect po, ang society po, does not consider that as reasonable expectation of privacy. Yan po yung desisyon ng Korte Suprema ng United States diyan sa kaso ng California versus Greenwood noong 1988. Kasi po, basura nga po yan, itinapon po natin yan sa public. We do not expect that we have privacy with respect to our garbage, with respect to our trash. Doon po sa basura natin, pag meron pong nagamit na ebidensya doon laban sa atin, we cannot invoke privacy. Sapagkat ang society po, hindi po kinukonsidera na meron tayong reasonable expectation of privacy doon sa ating basura. Halimbawa naman po, sa eskwelahan, estudyante po tayo, meron po tayong locker. Nakasarado po yung locker natin. Doon po sa loob ng locker natin, meron po mga illegal things doon. Yung teacher po natin, pinwersang buksan yung locker natin, tapos yung illegal things na nakita niya doon sa ating locker, ginamit sa atin for disciplinary action. Ngayon, ang tanong, meron po bang violation of privacy? Meron po. Dahil locker po natin yan, nakakandado po yan, we have a reasonable expectation of privacy. That is subjective aspect. At ang objective aspect naman po, ang society, kinukonsider po yung ating locker na reasonable expectation of privacy. So there is their violation of privacy. Halimbawa naman po, noong 19th century, alam niyo po noong 19th century, ang mga kamera, kasi laki po ng baol. So, noong 19th century, pag kinuhaan ka po ng retrato, in public or in private place, there must be a consent of the subject. Pag wala pong consent ng subject, meron pong violation of privacy. Noong 19th century po, we do not expect that if we are in public place, somebody will take photo of us. Somebody will take video of us. Pero ngayon pong 21st century, napakarami na po ng camera, napakarami na po ng CCTV, ini-expect po natin na anytime may kukuha ng retrato natin, anytime makakapture po ang image natin via CCTV. So if we are in public place, we do not expect any
privacy. So, pag nandun po tayo sa public place, pakiramdam natin, we have expectation of privacy, pero objectively, society will not consider that reasonable expectation of privacy. So, pag nasa public place po tayo, kinuhanan po tayo ng retrato, there is no issue there of privacy. Halimbawa po, naglalakad kayo, dala-dala yung smartphone nyo, nakakita po kayo ng mag-boyfriend at mag-girlfriend. Yung babae po, 20 years old, samantalang yung lalaki naman po, 60 years old. So, pakiramdam nyo, there is a contrast. So, you take image of this girlfriend-boyfriend in public. Is there violation of privacy? There is none because there is no violation of reasonable expectation of privacy. So, sa madaling sabi, ito pong legal terms na reasonable expectation of privacy, it depends upon the circumstances. At case-to-case basis po ang appreciation ng legal terms na ito. So, dumako naman po tayo sa Article 26 of the Civil Code. Article 26 of the Civil Code, yan po yung nagsasabi na meron tayong right to privacy. That if our right to privacy is violated, we can file the necessary civil action. At meron din po tayong Article 287 of the Revised Penal Code. Yan po yung kasong unjust vexation. Halimbawa po, pinicturean tayo at yung pagkuha ng picture sa atin is without justifiable ground or in violation of our privacy. So, pwede po natin sampahan yung kumuha ng retrato sa atin, yung kumuha ng video sa atin ng kasong unjust vexation. Meron din po tayong Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Halimbawa po, may mga intimate moments tayo. Tapos, pinicturean po tayo, binidyohan po tayo without our consent. Pagkatapos, in-upload po yung photo o in-upload yung video sa social media, yan po yung tinatawag na violation of Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Ang penalty po dyan ay pagkakakulong ng 3 taon hanggang 7 taon at pagmumulta ng halagang 100,000 hanggang 500,000. Ngayon po, since alam na po natin yung mga components that determine privacy, let us talk about specific scenarios. First scenario is taking photo in public place of a person without consent. Is there violation of privacy? Wala po. Kaya po pag nasa public place tayo, pwede po tayong kumuha ng retrato ng mga tao. Wala po tayong nilalabag na batas. Wala po tayong nilalabag na privacy law. Halimbawa naman po, taking of photo in private establishment open to the public. Halimbawa po, nasa mall tayo. So, pwede po natin picturean yung mga tao dun sa mall. Wala po tayong binabiolate na privacy ng mga tao doon. Subalit, if we are in a private establishment open to the public, pwede pong i-restrict yung pagkukuha natin ng photo. Kasi nga po, private establishment yon. Halimbawa naman po, nandun tayo sa public place, we can take photo of private property and or person in the private property. Halimbawa po, nandun tayo sa public place, nakita po natin yung magandang bahay, pwede po natin picturean yung magandang bahay na yon. Kahit po yung magandang bahay na yon is a private property. So nakita po natin yung magandang bahay,
Doon po sa harap ng magandang bahay, meron pong magandang babae na nagmo-model-model, nandun po tayo sa public place, pwede po natin picturean yung magandang bahay, pati po yung magandang babae. So, wala po tayong binabiolate na privacy. Kasi po, yung magandang babae doon, hindi naman po magre-reklamo yun. Talaga nga pong nagpapapansin sa inyo yun eh. Kasi po, magandang lalaki kayo. Tapos yung smartphone nyo, high-end po. Tatlo-tatlo po yung camera sa likod. So, wala pong privacy tayong lalabagin doon. Alam niyo po, meron po akong gustong i-share sa inyo na true account. Nangyari po ito sa akin. Wala po itong dagdag, wala rin po itong bawas. Bago po mag-pandemic, nagtungo po ako sa Baywalk, diyan po sa Rojas Boulevard. Wala pa po mga dolomite doon. Pumunta po ako doon to take a sunset photo. Ayan po yung nakuha kong sunset photo. Maganda po, ano? So, yung babae po dyan, hindi ko po kilala yan. Yung babae po na yan ay pinipicturan ng kanyang boyfriend. Kumuha lang po ako ng magandang anggulo, kaya nakakapture ako ng ganyang klaseng image. Pagkatapos ko pong makakapture ng ganyang image, umuwi na po ako. So, naglakad po ako along Rojas Boulevard, fronting US Embassy. Doon po ako naglalakad sa sidewalk. At alam niyo po, habang naglalakad ako doon sa sidewalk, bigla-bigla po, in an impolite manner, a Filipino security guard of the US Embassy called my attention. Pinaswitan po ako. At ang sabi po sa akin, bawal kumuha ng retrato ng US Embassy. So, nabigla po ako. Hindi na po ako nagpakilala. Hindi na po ako nag-produce ng kahit anong dokumento. Ang sinabi ko lang po doon sa security guard, am I taking photo of the embassy? And proceeded to walk away. Ito po ang issue kasi dito. Halimbawa po, kumukuha po ako ng picture ng US Embassy while in public sidewalk. Meron po ba akong nilalabag na privacy? Meron po ba akong nilalabag na batas? Ang sagot po ay wala. Kasi po wala namang reasonable expectation of privacy yung US Embassy. At society will not consider that as reasonable expectation of privacy. Halimbawa po, nandun po ako sa Nagtahan Bridge. Pwede naman po akong kumuha ng picture ng Malacanang. Hindi naman po violation yon ng privacy. Wala rin po akong nilalabag na batas. Ganon din po dun sa kasong nangyari sa akin. Kasi po, if you are on board a tainted vehicle, you can easily get an image of the US Embassy. Or halimbawa naman po, you are on board a bus, you can easily take an image of the US Embassy. Ang nakakatawa po kasi sa ating mga Pilipino, meron po tayong common sense. Kaya lang po ayaw natin gamitin. Kasi po masyadong common. Ang gusto po natin gamitin, yung nonsense, yung katwiran na nanggagaling sa talampakan. So, kalimutan po natin yan. Pumunta po tayo sa panibagong senaryo. Alam niyo po, dito sa Metro Manila, napaka-traffic. At dahil po dito sa COVID-19 pandemic, medyo nabawasan po yung traffic. Kaya nga po dito sa Metro Manila, alam niyo po, yung mga construction ng condominium, nagsulputan po na parang mga kabute. Kaya marami po sa atin ay nakatira sa condominium unit. Alam niyo po, sa condominium unit ay ganito po. Paggabi po, nasa condominium unit ka, patayin mo po yung ilaw mo. Tapos makikita mo po, across another condominium building is another condominium unit. Bukas po yung ilaw ng condominium unit, nakatapat mo,
kitang-kita mo po yung mga tao doon. Halimbawa po, isang gabi, pinatay mo po yung ilaw doon sa condo unit mo. Kinuha mo po yung camera mo and you use a telephoto lens. Nakita mo po yung mag-asawa sa kabilang condo unit. Nagkakapi po sila. And na-attract ka po kasi yung kanilang tasa ay magkaibang kulay. Yung sa lalaki po itim, yung sa babae puti. So, nakita mo po yung contrast. Ang ginawa mo, you capture an image. Pagka-capture mo po ng image, since meron ka pong Instagram, in-upload mo po. Eh, yung mag-asawa po pala, meron ding Instagram account. Nakita po nila yung image nila na kinapture mo at in-upload mo. Ang tanong po, meron po bang violation of privacy? Meron po. Kasi po, pag nasa loob tayo ng ating condominium unit, there is a reasonable expectation of privacy. And society considers that as reasonable expectation of privacy. Yung mag-asawa po na yun na inis sa pagkuha mo ng picture nila at pag-upload mo sa Instagram, pwede ka po nilang kasuhan. Pwede ka po nilang kasuhan ng violation of Article 26 of the Civil Code at Article 287 of the Revised Penal Code. Unjust vexation po yun. Halimbawa po, yung mag-asawa pa rin na yun, alanganing oras ng madaling araw, nagising ka po. Sinilip mo po yung mag-asawa, naku, iba naman po ang nakita mo. So, kinuhanan mo po ng picture. Hindi ka po nakontento sa pagkuha ng picture. I-video mode mo pa po yung camera mo. Kumuha ka po ng video nung intimate moment nung mag-asawa. Pagkatapos po, in-upload mo po sa YouTube. Sakto po yung ginawa mo. Saktong violation of Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Sigurado pong kulong ka dyan. Kaya po, since lahat tayo ay mga photographer, dapat rin po maging maingat tayo at dapat rin po malaman natin yung legal issue of privacy with respect to photography. Ngayon po, dahil alam nyo na ang legal issue of privacy with respect to photography, I hereby encourage you to become an active photographer. Keep on practicing. Keep on shooting for your next shot, maybe your awesome shot. Please subscribe and hit the notification bell so that you will be notified of my next video. Salamat po!